Samantala, isinagawa naman ng Urdaneta City Police Station ang isang educational tour para sa mga mag-aaral ng Urdaneta City National High School bilang bahagi ng kampanya nitong palakasin ng Police Community Relations. Sa naturang aktibidad, ipiniresenta na sa mga estudyante ang iba't ibang unit at operasyon ng estasyon upang mabigyan sila ng mas malinaw na pangunawa sa araw-araw na tungkulin ng kapulisan. Bahagi rin ng programa ang pagpapalawig ng kaalaman tungkol sa tamang paggamit ng emergency hotline na 911 na dayong mapataas ang kahandaan ng kabataan sa oras ng emergency. Ayon sa estasyon, ang ganitong mga inisyatiba ay makatutulong sa pagpapalakas ng tiwala ng publiko at sa paghikat sa kabataan na maging mas responsable at aktibong miyembro ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.